So, makibating na ulit ang katabi natin. Ayan. So, napaka-gagalak ako na itong kasama ko muli ngayon. Sobrang saya ko dahil ang mukha mo ang aking nakita. So, for this morning, ay tutuloy natin yung pinag-usapan natin ng last week. Nung last week, diniscuss natin yung passion for Jesus. Tama ba yan? And so, ulit, sabi ko nga kanina, nung last week, we have discussed passion for Jesus, right? So, dito sa ating pinag-usapan last week, diniscuss ko rito sa Luke chapter 19 or yung account in Zacchaeus kay Jesus Christ kung ano ang nagawa ng passion. And I will be discussing this morning one of the evident result ng passion sa Panginoong Jesus. Mahirap kasing sabihin that you are passionate about Jesus Christ or that you love Jesus Christ if there's no evident result. Tama ba yun? Diba? So, parang pagka sa atin, sa mga mahal natin sa buhay, di ba pwedeng sabihin mahal mo siya? Di ba pwedeng sabihin na I'm passionate about you? If there is no evident actions na kasunod nito. So, this is not limited to this topic or should I say, etong passion sa Panginoon na hindi limited sa usapan natin ngayong umagang ito, but our topic this morning is a good indication that you are really passionate about Jesus Christ. Okay? So, hindi ba nagtagalin kung may Bible kayo, pakibukas ang inyong mga Bible sa 1 Kings chapter 17. So, basahin natin yung passage na yan and we'll study it, we'll learn from this passage, tingnan natin kung ano pwede natin makuha. So, 1 Kings chapter 17. So now, Elijah the Tishbite of Tishbe in Gilead said to Ahab, as the Lord, the God of, siguro ikat natin yung start tayo siguro mga 7. Yan. And after a while, the brook dried up because there was no rain in the land. Then the word of the Lord came to him, arise, go to Zarephath, which belongs to Sidon, and dwells there. Behold, I have commanded a widow there to feed you. So he arose and went to Zarephath, and when he came to the gate of the city, behold, a widow was there gathering sticks. And he called to her and said, bring me a little water in a vessel that I may drink. And as she was going to bring it, he called to her and said, bring me a morsel of bread in your hand. And she said, as the Lord your God lives, I have nothing, big, only a handful of flour in a jar, and a little oil in a jar. And now I am gathering a couple of sticks that I may go in and prepare it for myself and my son, that we may eat it and die. And last verse, and Elijah said to her, do not fear, go and do as you have said, but first make me a little cake of it, and bring it to me, and afterward make something for yourself and your son. So, itong passage na to, I don't know if you're familiar with this passage, pero ito ay isang account na kung saan utusan ng Panginoon si Elijah. And for the benefit of all or for some background, ito si Elijah ay isang lingkod ng Diyos. Okay? So, itong lingkod ng Diyos na si Elijah, para sa panahon nila, ang tawag doon ay propeta. So, si Elijah ay propeta. At inutusan siya ng Diyos. Sabi ng Lord sa kanya, okay, Elijah, pumunta ka sa lugar na yon. Ang hirap magitin ng name ng lugar pero sabihin na natin, pumunta ka sa lugar na yon, and I have prepared a widow. Okay? I have prepared a widow na pwedeng magpakain sa'yo doon. Now, what I want you to do is to get food from that widow. And after that, mag-enjoy ka na kasama yung widow na yon, tumira ka sa kanila for a while. So, ano ba ang significance nito? So, para lang magkaroon tayo para mas appreciate natin ang story, kasi sa panahon natin ngayon, medyo parang wala siya masyadong sense. Pero during their times, napaka-importante lang significant yung inutusan ng Diyos dito. Si Elijah ay isang propeta at ang propeta ay walang pera. Mga wala yung pera, lingkod ng Diyos Inalay ang buhay niya para sa paglilingkod.
At the same time, meron din itusan ng Lord na isang widow. At ang widow, during their times, ay parang buhay na patay. Naintindihan po natin yan? So, ulitin ko, ang mga widow during their times ay parang buhay na patay. Why would they say that? Sa panahon ng mga Old Testament times, merong dalawang uri ng halos hindi na pinapansin sa society. Ano yung dalawang uri na yun? Number one, ito yung mga may kapansanan. Sa kultura ng Israel, pag ikaw ay may kapansanan, it's either you sin against God or your family sin against God. That's why you were cursed. Nakakasunod po tayo nun. So, kung nakita kayo ng mga lumpo dyan sa paligid-tigil, nagkakatingan si CitiPraise, and you saw, limp yung lumpo. So, pag nakakita kayo ng ganon, hindi masyado papansinin yung sa Israel if we were in the culture of Israel. Kasi as if sa paningin ng mga tao, yan ay sinumpa dahil makasalanan ng langit. Parang ganon. Okay? Pagkatinig ka mong katabi mo, ayaw din yan ang mukha dyan kasi may makasalanan yan eh. Parang ganon. Okay? Kaya yan, di ba, parang naalala ko yung sa Hindu. Familiar pa kayo sa Hindu? Pero meron sila yung cycle of birth and rebirth. Pag ikaw mabuting tao ka, mag-upgrade ka. So, kunyari kayo, ikaw ay isang aso, pagka susunod na buhay mo, dahil mabuting kang aso, magiging, magiging, sa taas sa aso, unggoy, kunwari, gano'n. Kasi kunyari, tao ka ngayon, masama kang tao, dahil masama ka, itadawang din ng Lord, magiging tiwa ka, yung tiwa. Yung gula sa pagkat akong maliliit, mga puti So, pero sa Hindu, well, parang medyo gano'n kanilang pagtingin sa mga may sakit during their times. Parang pagka ikaw may kasalanan ka, susumpay ka ng Lord. And you will receive, siguro, magkakaroon ka ng ketong, o kaya magiging bulag ka, mga ganon. Yung pangalawang uri na kinakaawaan sa Israel during their times ay mga widow. And why? Ano ba ang mga widow? Sa Tagalog, when we say widow, ito yung mga balo. Parang kagaya ni Ate Edna. Balo. Bakit widow? Ito yung kaya sila, Tita Rosel, yung namatayan na ng asawa. Sa panahon natin, ang mga babae pwede pang mabuhay kahit namatay na ang asawa. Pero during their times, iba po ang usapan. Bakit nagkaganon? Kasi sa kultura ng Israel, hindi pwedeng magkaroon ng say sa lipunan ang babae. Very paternal ang kanilang sistema. Lalaki lang ang nagtatrabaho. Ang babae ay pag-aari lang ng lalaki. Kaya nga, di ba napansin nyo sa Muslim? Nakita nyo yung itsura ng mga Muslim? Lalo yung mga conservative na Muslim, mata lang ang nakikita. Bakit po ganon? Kasi ang babae during their times or during the Old Testament times, ang mga babae ay pag-aari lang ng lalaki. Katawan ng babae, dapat yung lalaki lang ang nakakita nun. Parang ganon. So, ibig sabihin, pag namatay ang asawa ng isang babae, wala na siyang buhay. Kasi buong buhay niya nilagat niya sa asawa niya. Okay, wala siyang kayang gawin eh. Hindi niya kayang magtrabaho dahil lalaki ang magtrabaho. Hindi siya kayang makapasok sa society dahil ang mga nakikialam na sa society during their times ay lalaki lang. And in fact, according sa studies, ang mga sinisensus lang during their times ay lalaki lamang. Pag nag-census sila, alam niyo ba yung, di ba, Genesis, Exodus, Leviticus, and the Numbers? Fourth book of the Torah or the Pentateuch. Yung nakasulat na number doon or mga figures sa book of Numbers, puro lalaki lang yun. Hindi binibilang ang babae. Kaya yung, di ba, meron sa gospel yung feeding of the 5,000. Alam niyo po ba na possible na 10,000 ang tao doon? Bakit? Kasi 5,000 na lalaki lang ang binilang doon. Okay? Eh kung meron silang isang mga asawa, that's 10,000. Right? Eh kung may anak pa isa, that's almost 15,000 na. Naintindihan? So, ganoon ang kultura ng mga Israelita. So, ikaw, pag isang dito, ang normal na magiging buhay mo na lang ay upo ka dyan sa isang paligid, sa isang tabi, and what you will do is, nakagano ka na lang. Nakalagay sa karatula yan. Nakalagay sa karatula na ako po isang balo, tulungan mo po akong mabuhay. Nakagano ng mga Israelita. Pero can you imagine, in this passage, so naiintindihan natin, nakita niyo yung story natin. So in this passage, ang sabi ng Lord kay Elijah ganito, Elijah, ikaw ay isang lingkod ng Diyos, hindi kita pababayaan. Para mapatunayan na ikaw ay hindi ko pababayaan, I will send you to a widow.
Na-imagine niyo ba yung istorya? Parang, di ba kung ikaw si Elijah, Lord, teka lang. Hindi ba parang illogical yun? Tama ba? Tama ba yan? Kasi di ba parang isipin mo, kanyari ako utusan ng Lord, okay anak, mag-mission ka. Kanyari, sabi na ako ng Lord, yung ganun no? Pupunta ka sa Germany. Mga ganyan. Sinong ayaw nun? Diba no, Germany yun? Madaling mag-mission pagkagalan. Bakit? Well-funded ka dahil mga yaman ng mga tao. Pero kung sinabi ng Lord, anak, punta ka sa Uganda, mga ganun. And Uganda is worse, far, far worse than Philippines. Isa yan sa mga nag-feature sa mga National Geographic, yung mga bata na nilalagay yung bunganga sa, sa kwetan ng kamen, mga ganon, just to feed themselves. Ganun lang itsura ng bansa, mga ganon. So, di ba, ang hirap lang, tama? So, parang di ba ko ito si Elijah, Lord, pwede mo naman akong isend sa hari. Tama ba yun? Kasi ang hari ay mas mataas pa rin ng Diyos doon. And He can command that thing. Pero nasabi ng Lord kay Elijah, I will send you a widow para ko kayong mag-enjoy sa provision ko. Diba sabi ba ng Lord? Kaya kung ito si Elijah, if you're operating according to your logical capacity or logical thinking, diba, Lord, teka lang Lord. Pwedeng sa hari, o kaya pwedeng sa wise men. Pero bakit sa widow? Pareho kaming patay nito. Ang pagiging lingkod mo nga ay patay nito. Tama ba yun? Diba, pagka ikaw naglingkod sa Lord, wala kang sasaburin dyan, diba? Wala kang kikitain, puro paglilingkod lang, puro pananampalataya lang. Tapos sinendo pa isa pang puro pananampalataya din. And from this passage, titignan natin kung ano yung pwede nating makuha kasi nasabi kong pwedeng maging evident result ng passion natin sa Panginoon. Okay? So, balikan namin natin yung storya. Punta tayo ulit sa verse 7. So, yan, sabi rito, and after a while, the brook dried up because there was no rain in the land. So, nagkaroon ng tagtuyot. And because of that tagtuyot, it pushed Elijah para pumunta sa iba pang lugar. At yung lugar na yon ay yung lugar ng widow. Then, tuloy natin, verse 8. Yung kasunod. Then the word of the Lord came to him, arise, go to the blah, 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 and commanded a widow there to feed you. So parang ganito yan, parang sinabi niya, okay, anak or Elijah, inutusan kita para pumunta doon dahil may nakiintay na pulubi sa'yo doon na magpapakain sa'yo. Pagka narinig yung doon sa Lord, paniniwala ko ba kayo? Diba, na pagka sinabihan ng Lord na in Jesus name, bumalik ka sa kanas, hindi ito si Lord. Diba, parang mga Lord pa talaga, oh? Diba kasi nasabi mo, papakainin ka ng isang pulubi. Tama, tapos next natin, tuloy natin. So he arose and went to Zarephath. And when he came to the gate of the city, behold, a widow was there gathering what? Sticks. So that's the story. Totoo nga, meron nga talagang pulubi magpapakain sa kanya. Nakita ninyo kung paano ko nasabi pulubi, ano daw yung kinukuha? Stick, nangangalakal. Tama? Nangangalakal na yung widow dito. So pagpunta ni Elijah, nakita niya, nandito yung widow. At ang ginagawa niya ay nangangalakal. Tingnan pa natin. And he called to her and said, bring me a little water in a vessel that I may drink. So ganda nang eksena. Sabi ni Elijah dito, okay, widow, ikaw yata yung pinadala ng Diyos para makainin ako. Pwede po bang kunan mo ako ng tubig? But please, take note, I am a servant of God, bring me an absolute water. Nag-demand ko siya. Hindi ba pwedeng tubig, drink mo lang. Kasi ako isang lingkod ng Diyos. And next, after that, ulit natin. And as she was going to bring it, he called to her and said, bring me a morsel of bread in your hand. O, ang lupit din ni Elijah, di ba? Ulupi na nga, hiningan niyo pa lang, ano daw hiningi niya? Una, ang inang tubig. Okay? Pero bago siya mangingi ng tubig, paano niya natagpuan yung pulubi rito? Paano niya natagpuan? Nangangalakal. Can you imagine ikaw? Alam mong likod ka ng Diyos, tapos bigla kang lalapit sa isang pulubi. Ito na yata yung tinatawag ng Lord para pakainin ako. Nangangalakal na nga, nangangalakal na, tapos hinga mo pa, pwede ko bang makainin ng tubig? At sosi ka pa. Huwag po yung tubig kanal, huwag po yung tubig dito. Yung medyo ice-ice naman, yung mga Wilkins, mga gano'n,
Ano na ba? And then number 2, sabi pa rito, di aalis na yung pulubi, yung widow. Tapos kinalabi niya pa, teka lang po, hindi pa ako tapos. Marang ka muna sa akin. Kunan muna rin ako ng tinapay. And please take note, gardin niya po. Eh, limutan ng Diyos eh. Sabi ni Elijah, o ano sa niya, ni pulubi o ni widow. Ano sabi niya? Hindi nyo narinig, salita siya dyan. Bit malo, malo si Elijah. Ibis na ako yung tulungan, ako pa yung hiningan. Kasi pulubi na nga ako eh. Tapos ako pa yung hiningan. At take note ang hiningi. So si Philippines na, may gardenia pa. Tama. Feeling ko, meron pang hiningi niya si Elijah. Pasabi ni Elijah lang. Yung gardenia kung meron po, pakilagay na rin po ng strawberry jam. Bagay niya. And after that, sabi niya rito, and she said, ito na, sabi ng babae, ng widow, as the Lord your God lives, I have nothing, bake only a handful of flour in a jar and a little oil in a jar. Kung sinasabi niya, okay, input po ng Diyos. Habang nabubuhay ang Diyos, pinapangako, sinusumpa ko po sa inyo, na ako po ay meron lamang, nakakarampot. Ano ba yung flour sa Tagalog? Harina at kakaunting oil sa sisignan ko. Ang sabi niyo rito, and now I am gathering a couple of sticks that I may go in and prepare it for myself and my son that we may eat and die. Sabi niya rito, eto lang po meron ako, kukunting langis at kukunting harina. Nakita niyo po, nung pumunta kayo rito, ang ginagawa ko po, nangangalakal ng tintin. Sabi niya, stick. Inahanda ko to at ito ay kakainin namin para mamatay na. Diba kung ito si Elijah, anong isipin mo? Nakakaawa naman siya. Tama ba? Pero tingnan niyo sa kung Elijah dito. Next natin. And Elijah said to her, okay, do not fear. Go and do as you have said. So nagsalita na si Elijah. Ay, salita na yung pulubi rito o yung widow, mamang propeta. Maawa naman po kayo sa akin. Ito na lang yung meron ako. At ang kinakain na nga namin ngayon ay tintin para mamatay na. Ano sagot ni Elijah? Hindi niya pinansin niya. Sabi ni Elijah ganito. Okay, huwag kang matakot. Gawin mo yung ginagawa mong pagmulita ng tinte, pero huwag mong kakalimutan yung request ko sa'yo. Unin mo pa rin sa bahay niyo. Diba? Ang persistent Elijah. Kasi naman ba nito? Diba yan? Sabi niya, but first make me a little cake of it and bring it to me. O kanina, ang hinihingi niya lang ay gardenia at tubig. Ngayon, ang hininga ng red ribbon na. Diba? Sa akin nakakita, ulubing hinihingan ng red ribbon. Diba? O kontis pa yata ang hiningi niya rito. Sabi ni Elijah, hindi pa po ako nakakain ng yung mango bravo, yung mga ganyan. Alam yung mango bravo? Diba? Pagka sa mga birthday, yun yung madalas eh. Pag special ka, alam mo pag special ka kasi ang bibili sa yung cake mango bravo, no? Pagka hindi ka special, ano binibigay sa'yo? Yung braso de Mercedes na puno-puno ng harina kasi bakery gawa lang. Pero yung mango bravo, mating 1,000 yun eh. Mga ganito kataas na cake. May ice cream, may mango, may wafer, di ko alam kung ano yung mga ingredients nun. So, basta pang social siya. So, parang ganun yung sinabi niya. Tapos sabi niya dito ganito. And afterward, make something for yourself and your son. So, from this passage, titignan natin ano yung pwede nating makuha. Actually, I will be getting 4 principles from this passage. Ano natin ma-enjoy yung life natin. And this is also a response doon sa naging topic natin last week, na passion for Jesus. So siguro hindi na masyado kayo naguguluhan kung ano magiging topic natin ngayon. I will be discussing one of the most controversial areas or one of the most controversial topics in a Christian life, and that is giving. So pag-usapan natin ngayon ang pagbigay. Okay? So tingnan mo yung katabi mo. Kaya tingnan mo yung katabi mo. Yung panguwang yan hatang magbigay. This is very familiar, or this is very cliche na. You cannot, alam mo yung you can give without loving, but you cannot love without giving. So, from this statement, pwede natin sabihin na isa sa pinakamagandang ebidensya na tunay na nagmamahal tayo para sa Panginoon ay ang pagbibigay natin. Okay na yan? So
So, ulitin ko, isa sa pinakamagandang ebidensya na pwede nating makita mula sa buhay natin ay yung pagbibigay natin o yung attitude natin towards giving. So, I will be discussing this not for you to judge other people. Kung sabihin mo, ay, sa kanya talaga to. Eto, purito kong katabi ko eh. Buti na lang, nandito siya, mga ganyan, di ba? Of course, every time we listen to the Word of God, we take it personally para maging learning sa atin to at talagang magkaroon ng power ang Word of God sa buhay natin. So, titignan natin yung statement ni Elijah. Kasi according sa Old Testament times, or during the Old Testament times, when a prophet speaks, or when a prophet spoke, ito ay parang magumbas ng salita ng Diyos. So, directly nakikipag-usap ang Diyos sa mga tao sa Israelita during the Old Testament time sa pamamagitan ng mga propeta. And we will be taking yung ating statement or yung statement ni Elijah nito. Ano yung pwede natin makuha mga principles tungkol sa pagbibigay? Of course, hindi ko masyado i-ipahin yung pagbibigay na topic. Siguro next week, ituloy natin siya. Pero tingnan lang natin yung overview nito. Eh, ano ba dapat ang ginagawa natin para sa pagbibigay? Or ano ba ang ibig sabihin ng pagbibigay mula sa perspective ito ni Elijah? So, punta tayo sa statement ni Elijah. And Elijah said to her, "Do not fear." So, bakit niya sinabing do not fear? Kasi ganito yan. Kagaya nung eksena nito ni widow, nung moment na hihingi etong si Elijah, posibleng natakot na etong si widow. Bakit ko nasabi natakot siya? Number one, pwede siyang magkaroon ng fear sa sarili niya dahil lingkod ng Diyos ang pili sa kanya at wala siyang maibigay. At yun ay pwede na pag sinabi ni Elijah na, okay, wala kang silver, pwede ka na akong patay na. Pwede na yan eh. Kasi prophet ng Lord si Elijah eh. Pwede yun. Pangalawa, pwede na natatakot din siya kasi alam niya na kailangan niya magbigay talaga. Okay? Pero ano yung sinabi dito ni Elijah? Unang in-reiterate or unang binanggit ni Elijah dito, do not fear. So ano ba dapat ang maging attitude natin when it comes to giving? Number one, always remember, keep the promises of God. Okay? So this is the first principle. As you give, remember this statement from the Lord, do not fear. Bakit po? Alam niyo po ba na minsan, pagka nagbibigay tayo, nakakatakot? Ano ba yan? Nakakatakot pag magbibigay tayo. Kasi paano na yung Judith? Alam niyo si Judith? Kaya dapat narinig ko na yun sa ating national director lang. Si Judith daw, hindi yan pinatutuloy sa bakal. Kinakatakutan yan. Ano yung Judith? Judith sa Meralco, Judith sa tubig, Judith sa mga loan, mga ganyan, di ba? Pero, kagaya namang ginawa dito, kasi kagaya nito, si Elijah, by the way, hindi nabanggit dito, meron pang anak itong si widow na ito. Meron siyang anak na kasama dito, na nag-gather din ng sticks. Pero ang sinabi natin ni Elijah dito, sabi ni Elijah dito, kung matakot. So, as we give, dapat pagka nagbigay tayo, mamaya magka-tithes and offering tayo. Pag nagka-tithes tayo, dapat ang unang iniisip natin, do not fear. Keep the promises of God. Naintindihan? At magano kayo? Kasi minsan pagka nagbibigay tayo, oh Lord, lumating ka na sa buhay ko, ganyan, no? Pero let's remember, from this passage, first thing na kailangan nating maintindihan, or ito yung bagay na unang sinasabi ng Panginoon sa atin, as we give, anak, do not fear. Do not fear, anak. Yan ang sinasabi ng Lord. Eh, sabi dito kanina, keep the promises of God. Ano ba yung mga itikip natin ng promises ng Lord? Napakarami po. We have Matthew 6:33. Ano sabi sa Matthew 6:33? Seek first His kingdom and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So ano yung pangako ng Lord? Unahin mo lang daw ang gawain ng Diyos. Siyang bahala sa'yo. Huwag kang matakot. Pag sinabi ng Diyos, pag sinabi ng Diyos, pangyayari yan. Pag pinangako ng Diyos, pangako niya yun. Okay tayo ron? Ano yung assurance natin na pag nangako ang Diyos, tutuparin ka? This is one of the best example. Paano natin mapapatunayan na pag nangako ang Diyos, totoong pangyayari. Kayo, isipin yung sarili ninyo. An example, you promise to someone na mahal ninyo.
Okay? You give a promise or you owe a promise o nagbanggit kayo ng isang promise sa inyong mahal, what is your attitude towards your promise? Diba, hanggat kaya ninyo, parang ayokong sirain yung pangako kong to. Tama ba yun? Diba sinabi mo na, okay, sige, pupunta ako dyan. Dahil mahal mo yung tao na yun, hanggat kaya mo kahit na minsan mayroon ko sa'yo, punta ka pa rin. Dahil ayaw mo i-break yung promise na yun. Tama? And remember, you are an imperfect creation. Hindi yung perfectong creation. Pero meron kang ganong attitude. How much more yung Diyos na perfect at punong-puno ng kabutihan? Tingin nyo ba mag-fail siya doon sa pangako niya? First no, di ba? Kung tayo nga, ini-effortan natin na hindi mag-fail sa pangako natin sa tao, na tayo ay mga imperfect na mga creation, how much more yung perfect? Pag nangako yan, sigurado yun. Nagkakainin tayo. Ulitin ko, first principle natin, keep the promises of God. Kung nakakalimutan, pag nagbibigay tayo, ilagay natin, Panginoon, inuna ko ang gawain ninyo. Alam, kayo bakala sa kung ano yung mangyayari sa akin. Ay namala, Panginoon. Ang sabi niya. Pangalawang point natin. So, punta tayo sa statement ni Elijah. Go and do as you have said. But first, make me a little cake of it and bring it to me, and afterward, make something for yourself and your son. So, ito yung, dito natin kukunin yung apat na bagay. So, number one, nakuha natin, do not fear. Tama? Anong do not fear? Keep the promises of God. Go and what? Do as you have said. Ano ba yung sinabi niya? From the preceding verses, sinabi rito ng widow, ako po ay nag-gather ng sticks para ipangkain sa akin at sa anak ko. So, ano yung second principle? Number two, work. Number one, ano ay number one? Keep the promises of God. Number two, work. Kagaya nito ng widow dito, hindi pwede na porket widow ka na, di ba yung dito, porket widow na siya, hindi na siya nagtrabaho o nanlimos. Still work para sa ikabubuhay niya. Okay, so ano yung sabihin nito? Number one, as you keep the promises of God, as you continue to keep the promises of God, don't forget to work as well. Kailangan natin magtrabaho. And at the end of the day, or first of all, bago pa lang tayo gawa ng storya ng Diyos, our first commandment, the first commandment na binigay ng Lord sa atin, doon sa Genesis, chapter 1 and 2, tama? Di ba kay Adam and Eve, ano ang utos ng Lord sa kanila? Toil the land, sabi ng Lord kay Adam. Ibig sabihin, man is designed to work. So, bawal ang batugan. Okay? So, okay lang bumaba, basta hindi batugan. Pero mahirap, kung mataba ka na nga, hindi ko pa nagtatrabaho. Okay, paano yan, Kuya? Mga nagka-aaral kami. That's your work. Bilang mga estudyante, kailangan mo pagbuti ng pag-aaral mo dahil yan yung pinakatrabaho mo ngayon. Now, to all the workings here, make the best shot para sa Panginoon. Okay? Tabi mo yung katabi mo, hindi mo yung katabi mo. Make the best shot for God. Okay, kung nag-aaral ka, pagbuti mo yung pag-aaral mo, kailangan, di ba, parang may ulit-ulit sa inyo to yung mga kulbot na mga grades, manatin nyo yan. Okay, mga singko, manatin natin yan. Okay? At lahat ng mga nagtatrabaho dito, make the best shot for God. Siguraduhin mo na pagka nagtanong, ikaw ang unang-unang hahanapin dahil walang ibang kasubusay mo. Ngayon, marami na example, kaya ko nandito na Kuya Aaron. Pagka nagkaroon tayo ng architect, wala tayo mahanapin pa. Aaron, is the one. Tama? Carpentero nga lang dito yan. Pero at least sa labas, siya ang tawag. Tama ba yun? Nakita yun, nakasunod. So, yung kailangan, ganun ang attitude natin. And then number 3. Yan. But first, make me a little cake of it and bring it to me. So, number 1, do not fear, keep the promises of God. Number 2, go and do as you have said, work. Number 3, but first, make me a little, ano daw? Cake of it and bring it to me. So, third principle natin, remember the word of God. Okay, so ulitin natin,
remember the work of God. From this principle, kung makikita nyo rito, ano yung nangyari? Ano sabi ni Elijah? Okay, huwag kang matakot. Remember all the promises that you received since your childhood. Nung simula ka kumilala sa ating Panginoon, pero magtrabaho ka. Go and do as you have said, but don't forget to make a cake for me. I am a servant of God. Remember that I represent God in your life. So you should make a cake for me. Okay? So ibig sabihin nito, don't forget the work of God in your life. So ibig sabihin nito, kagaya nung inuulit-ulit ko sa inyo kanina, dito papasok yung bibig. Okay? Dito papasok yung sinasabi natin na controversial. Kasi madalas, pagka sa mga simbahan, di ba pinag-uusapan yan, pag-ibig ng Diyos, tama ba yun? Hindi yan nawawala sa mga topic nito, kaya tungkol sa kasalanan. Pero ito medyo nangingilag ang mga tagapagsalita rito sa TV. Pero alam nyo, hindi ko kayo dideprive na matutunan yung bagay na ito. Bakit? This is one of the principles na kailangan natin maintindihan lahat ng mga Kristyano. And should I say, this is the secret for the success of every disciple of Jesus Christ. Mamaya papakita ko sa inyo yung kasunod na mga verses dito. Anong nangyari nung ginawan ng cake netong widow na ito, si Elijah. Nung sinunod na itong widow na ito, yung instruction ni Elijah na gawan siya ng cake, anong nangyari dito kay widow? So, but for now, let's remember, huwag niyong kakalimutan ang simbahan at ang mga tagapaglingkod ng Diyos sa inyong buhay. Okay? And if I will be very specific here, doon sa inyong finances, huwag niyong kakalimutan ang inyong simbahan pagdating sa finances. Okay, so, di ba parating binabanggit dito pag nag-exhortation dito, lalo na pagka after ng praise and worship natin, di ba, may nagsasalita dito sa harapan, nag-exhort, sabihin na dali ng tithes dito, 10%, yung ganyan. Pero minsan, dumadaan lang sa teka Ngayon, gawin natin siyang mas detalyeng pag-usapan. Okay? Kamusta ba ang puso natin pagdating sa pamimigay? Are you really giving to the Lord ng mayroong cheerful heart? Sa totoo lang, di ba parating binabanggit ng mga exhorter dito, hindi kailangan ng Diyos ang pera natin. That's true. Pero kailangan ng simbahan. Okay, I will go to the practical side. Hindi masusustain ang simbahan kung wala yung bagay na ito. Kagaya ni Elijah rito, ano yung ginawa ni Elijah? Sa totoo lang, kumpeta ng Diyos si Elijah. Hindi kailangan nung nire-represent ni Elijah nung pagkain na yun. Pero bilang tao, si Elijah ay may pangangailangan. And the same thing, itong simbahan na ito na nire-represent natin, hindi kailangan yung pera natin. But the church person, kailangan yung ating finances. Okay? Okay tayo ron. So, ulitin ko. Number 1, ano yung number 1 natin? Keep the promises of God. Number 2, work. Number 3, remember the work of God in your life. So, huwag natin nakalimutan to kasi napaka-importante ng bagay nito. Number 4, sabi rito, and afterward, make something for yourself and your son. So, ano yung number 4 na point natin? So, number 4 is enjoy. So, after natin ibalik yung para sa gawain ng Diyos, that's the time na sabi rito ni Elijah, okay, after that, pagkatapos mo gumawa ng cake for me, then you enjoy now. Okay? So, minsan, medyo mahirap pagdating sa ganito usapan. Kasi di ba parang may thinking ng mga Filipino. Ano ba yan? Pinirahan lang tayo dyan. Pero this is the instruction of God And tingnan ninyo kung anong magiging resulta. Tuloy natin yung verse nito. Ito yung maganda rito. For thus says the Lord, the God of Israel, ito yung nangyari the jar of flour shall not be spent, and the jug of oil shall not be empty, until the day that the Lord sends rain upon the earth. So ito yung binanggit ni Elijah. And this is what happened. And she went and did as Elijah said. And he and her household ate for many days. So nung moment na ni-remember ng widow na ito, yung lingkod ng Diyos, ano nangyari? Tingnan yung nangyari. Ano nangyari nito? Doon lang sa kanila. She and he and her
household. 8 for many days. Napansin nyo to, tingnan nyo to, ang diniman lang ng Panginoon o ng katiwala o ng representative ng Diyos ay ano daw po? Isang pirasong cake. Tama? Pinagsamahan lang ng konting tubig at ng konting tinapay. And tingnan ninyo kung paano binalik ng Diyos sa kanya. Ano ginawa ng Lord sa kanya? She, okay, next, si Elijah and he, and what? And her household. What happened? 8 for many days. So now, from this passage, ito pala ang sikreto. Nakakasunod? Kaya pala ang daming Kristyano na hirap dahil nalimutan ko. So huwag nyo makakalimutan to. What is the secret? Kare, sabi ko sa inyo. Sabi ko sa katanong ko, konting cake lang. Nakaintindihan? Huwag kayo matakot magbigay ng konting cake sa Panginoon. Ang balik niyan, many days. Ano sabi sa Psalms 23 verse 6? And goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Di ba na? Nakita ninyo yung sinasabi ng Lord dito, ang kalapat ng isang cake na ibibigay mo all throughout the days of your life. Kaya dapat hindi tayo natatakot. And this is one of the promises of God na dapat parating nasa isipan natin. Okay? So, ganito if I'm gonna say this, wala sa Amerika ang sikreto. Hindi lang pumunta sa Amerika. Wala rin sa Saudi Arabia ang sikreto. Hindi lang pumunta sa Saudi. Ang sikreto rito, ilagay mo lang ang kalooban mo sa gitna ng sa kalooban ng Diyos. And konting hint lang ang pagpapala ng Diyos ay sunod-sunod. And tingnan mo ba yung kasunod? Ano yung kasunod pa rito? So una, ano ginawa ng Lord sa kanila? Pinakain siya, si Elijah at yung buong kanyang sambayanan. And next, ano ang next na ginawa ng Lord pa? Ano yung ginawa ng Lord dito? The jar of flour was not what? Spent. Neither did the jug of oil become empty according to the word of the Lord that He spoke by Elijah. Pwede makita yung next verse. Ayan, so doon na lang tayo hanggang sa part na yun. So nakita nyo ron, sabi rito, yung jar of flour daw ay hindi nagalaw. Kahit yung oil of jug hindi na nagalaw. At ano pa yung nangyari sa oil of jug? Sabi sa ibang version, ang ganda na sa ibang version, sabi sa ibang version dyan, yung jug of oil daw dito, yung lalagyan ng oil, never daw naubusan at nagkaroon ng unlimited na supply. So, napansin nyo to, ano lang ginawa ng babae rito? Nagbigay lang ng cake. Ano ang katumbas? Ano ang kapalit ng Lord? Una, pinakain sila for many days, nagkaroon ng maraming celebration. At number 2, nagkaroon pa sila ng kumikita kabuhayan. Bakit? Yung oil, yung jug hindi na ubos. So, ano gagawin nila doon? Kumakapaw lang. Ay, ibenta natin to. Just because of one thing that they give para sa Panginoon. Okay na yan? Just a piece of encouragement all. Huwag niyong bumilangin kung ano yung binibigay ng simbahan. Because we can never outdo God when it comes to giving. Okay? So, kagaya ng mga, kaya malakas ang loob ko parating magsabi ko ito. Kasi nandito sa likod ko yung mga leaders. At alam niyo ba yung mga leaders natin? Malakas ang loob niya. Kung meron nga silang project, i-share ko lang sa inyo. We had our planning last, October 30. So, Monday night, nandito na kami till Tuesday, lunchtime. Wednesday lunchtime. We did our planning, nagplano na kami sa magiging direction natin for the next 5 years as a church. And one of their step of faith na ginawa nila, meron silang ginawa, saan aabot ang bonus mo. Tama ba? Yung inyong ginawang title, yung mga leaders natin, hanggang saan aabot ang bonus mo. So ano yung point nito? Sila, nag-challenge na sa isa't isa. Okay, ako na pahala sa amplifier natin. So ano yung gusto kong sabihin sa inyo? Hindi ko sinasabing mayayaman ng mga leaders natin. May mga leaders natin dito, pasimula pa lang sa pagtatrabaho nila. Pero hindi mo, may tatlo pa tayong teacher dito. Alam natin, ang pagiging guro ay hindi siya talaga job. I mean, this occasion, napakaliit ng sahod ng guro. Pero
they are very eager to the Lord, eager sa pagbibigay sa Lord. Sabihin nila, wala yan. Yung maliit na aircon na bibigay mo sa Panginoon, iba ka tumbas yan. Okay? Nakakasunod tayo doon. So, ito, hindi ko ulitin ko, hindi ko sa amin mayaman yung mga yan. Pero ang gusto kong ipagmalaki sa inyo, yung tapang nila pagdating sa pagsunod sa Diyos. Kasi para sa kanila, cake lang to. Itong cake na to, ipapalitan ng Diyos to ng many days of celebration. At yung overflowing o yung unlimited supply ng oil na pwede mo maging buhay. So, naintindihan natin yan? So, sana kayo sa pagpapatuloy natin sa church. Diba, parang tayo nagtatiles dito. Pero let's have a better heart when it comes to giving. Kamusta ba talaga ang pamibigay natin? Are you really giving to the Lord ng may kasiyahan sa puso mo? Or you are just, dragging your feet na, Lord, eto na. Sana after this morning, makita natin, as we give to the Lord, meron tayong iniisip sa puso natin at sa isipan natin. Panginoon, as a sign of my faith, as I remember all the promises that you have said to me, ilalagay ko po ito kasama ng patitiwala ko sa inyo. Okay? Huwag kayo matakot. Alam niyo, ganito yan. Huwag kayo matakot na, ano yan? Parang veterahan lang tayo mo. This is not that. Ito yung tungkol sa pagsunod natin. So, hindi naman ito inimbento. This is according to the Bible. At ito ay may basis mula sa salita ng Diyos. Huwag natin nakakalimutan to, and as we continue, as I've said kanina, so balikan nga natin yung apat na bagay na pa. And so number 1, keep the promises of God. Okay, so hamunin nyo parati ang Diyos pagdating sa pagbibigay. Lord, ito, bibigay ko Panginoon, but make this Lord, nasip ko Panginoon, dahil meron akong iniintay. Ano yung gano'n? Wala, alam nyo, sa bagay na to, hindi natin matatalo ang Diyos. Eh, Lord, ito bibigay ko ito. Ito yung pasimula doon sa magiging exam ko sa board ko. Diba, sa mga alam mo na I learned that from mga taga-dulos. Mga taga-dulos, grabe sila pag nagbibigay. Bakit? They always think na, Lord, this is my seed para sa magiging bahay ko. Lord, this is my seed, Lord, para sa magiging kasama ko. Mga ganyan, di ba? So, sana magkaroon din tayo ng ganong meron tayong ganong attitude. Bakit ko nasabi yun? Ano tayong Matthew 6:33 na sinabi ko kanina? Seek first His kingdom. Unahin mo daw ang karya ng Diyos. And all these things, lahat ng pinapanalangin natin, ay pwedeng ibalik or ibigay ng Diyos. Okay? So number 1, keep the promises of God. Number 2, work. So, di ba yung parati ko in-emphasize ko? Work as if you are the best employee parate. Diyan sa kung nasaan ka. Eh, bawal ang pamatay-patay na Kristyano, bawal ang yung tatamlay-tamlay, bawal yun ha? So sabihin mo yung katabi mo, bawal ang tatamlay-tamlay. Kailangan mo ka talaga ng mabuti. Number 3, remember the work of God in your life. So, kung nakakalimutan yan, so ano yung ito? Ito, I just want to share this thing sa inyo. Sana meron kayong thinking na ganito. Nadalhin ko ang bisita ko dito sa church. And then si Kuya Jam o yung pastor sa harapan mag-preach ng tungkol sa langit, pero yung impyerno nararamdaman. Ano yung ibig sabihin? Diba, i-share tayo ng langit, pero ang pakiramdam nyo dyan, ang init-init. Diba, parang may problema. Dapat meron kayong desire na, Lord, ayoko na ganitong itsura eh. Ayoko na ganitong itsura ng church. Gusto ko magandang itsura ng church. Kaya Panginoon, dahil ako yung nakakita nito, ako gagamitin ninyo. Alam nyo dahil gano'n, kasi sa mga kagulus, naguunahan yan. Pagka sila nakakita, ay parang mali yung, parang pangit yung mic ha. Ayokong may mauna sa akin mga pila, dapat ko rin bibigay, mga ganyan. Kasi, sabi ko nga sa inyo, pagkain muna natin ng Diyos, hindi pwedeng uhulihin tayo ng Diyos. And remember, di ba yung how I define partnership? Paano ibig sabihin ng partnership sa Lord? Gawin mo yung business ng Lord, si Lord ang bahala sa business mo. That's partnership. Di ba sa mga magagaling dito sa negosyo, meron tayong yung tatlong uri ng business. Number 1, yung pag mag-isa ka lang, ano tawag doon? Ayan, sole proprietorship. Pag sole proprietorship, blessing mo. Problema mo din. Walang pakialamanan. Pero hindi ganun pag sinabi mong Kristiyano ka, hindi tayo sole proprietor dito.
Ang tawag sa atin, partners. Partnership sa Panginoon. Ang greatest partner natin ay ang Panginoon. Panginoon, inuna mo ang gawain mo, unahin mo yung sa akin. Tama? That's partnership. Panginoon, may pagpapala sa simbahan mo, kasama ko doon, Lord. Panginoon, may problema ang simbahan mo, may problema ang gawain mo, problema ko din yun, Panginoon. Gusto mo partners, Lord. Ayoko na ikaw lang nasasaktan dahil sa simbahan ninyo. Gusto ko bang umiyak ka? Naiiyak din ako, Lord. Gusto ko, Lord, pagka nangingi ka, umingiti din ako. Gusto mo partners, Lord. Naintindihan ka? Kaya pag nakikita ninyo, isipin nyo ito. Kunyari, pagka nakita ng Lord ko, tutulakan na siya. Kaya parang dapat pagka hindi natutuwa ang Lord yan, pangit ang kahit eh. Hindi na rin ako natutuwa. So again, as I've said kanina, when we say we are passionate about Jesus Christ, dapat meron niyang kasunod na action. Okay? And then number 4, and then that's the time na we will enjoy na. So how are we going to enjoy yung bagay na ito, yung pabibigay? Ang gaya dito, number 1, yung celebration for many days. So yan yung kaabangan natin. So of course, huwag kang mag-aabangan ng celebration for many days if you did not give a piece of cake. Yun lang naman yun eh. You give a piece of cake, bahala ang Lord magbigay ng enjoyment. Okay? Trabahuin mo yung pinapatrabaho ng Lord, si Lord ang bahala magtrabaho sa trabaho niya. So ganito yan ang trabaho mo magbigay ng cake. Ang trabaho ng Lord magbigay ng enjoyment. Okay? Huwag mong kunin yung enjoyment. Hayaan mong trabahuin ng Diyos para sa iyo. What you should do is to give piece of cake. Okay? And then yung next natin, yung maliban sa celebration for many days, ano yung pangalawang bagay na makukuha natin pa dito? Yung unlimited supply ng oil na pwede natin maging bibig. Okay, so sa wakang ito, so let's meditate sa pinag-usapan natin, and as we continue, i-check natin yung sarili natin. Kamusta ba talaga ang puso natin pag ang usapan dito ay pagbibigay mo? What is our attitude? Talaga bang sabi ng Lord, I'm very excited na ibigay Panginoon ko because this is my portion for your church. Or are you having an attitude na, Lord, ibigay na naman, naiintindihan niyo naman Panginoon kasi di ba kulang ako ngayon. Minsan may maganon tayo. Minsan yan ang problem sa atin. Yan ang problem minsan sa mga Kristyano. Yung masyado tayong malalim. Ano yung sabihin ng malalim? Ang Lord kasi mababaw lang yan. Ano yung sabihin natin ng mababaw lang? Kung sinabi natin si Lord mababaw lang. Sabi ng Lord, okay, anak, bigay mo yung type dito sa harapan. Ano ginagawa natin? Isa pinapalalim natin. Lord, magka-type na lang ako pagka well off ako ngayon. Pero pag hindi, naiintindihan niyo naman. Pero yung pagano tayo mga bagay. Of course, naiintindihan tayo ng Lord. Pero how is your obedience toward God? Yun ang usapan dito. Di ba marami natin sinasabi? God can do miracles. Kung hindi ka magbibigay, ang Diyos ang bahalang gumawa ng paraan para masustain ang gawain. Pero, ang tanong dito, sayang yung pwede mong ma-receive because you did not give your portion. Okay? So, ulit tayo, magkaroon tayo ng silent movement. Let's meditate. Kasi while we turn, ano sa magbigay niya?